mga Ali? So, Bino pa din, no? Gusto ko lang pakita sa inyo yung malalaking gagamba natin na galing ng Gensan. So, ano ba to? Ito siguro yung tinatawag nila na ano, no? Yung derby size talaga. Yung mga super, yung mga invitational, ganito kalalaki siguro yun. Siguro, pero hindi ko pa sure mga Ali. Pag-inantay natin, so tingnan natin mga Ali, no? So, ito yung lalagyan nun, yan. Isa-isahin ko muna mga Ali, no? Para makita nyo. Mas maganda siguro isa-isa. So, una natin pakita. Labas natin to. Hindi ako lang bibigyan. Ito, no? So, yung ganitong size mga G, super pa rin to, no? Ito. Ako naman piso. Andali ah. Kuha tayo ng 5 pesos. So, ito yung 5 pesos. Ayan. So, pwede niyong tawagin na OS to or super. Nasa inyo na, ano. Para sa akin mga Aji, size ko to ng jumbo size to, no. So, ito siya. Oh. Ayan. Jumbo size, no. Balik sa akin yung video naman sa iyo. So ito mga Aji, makapal to, tigre. Ito yung mga kinuha natin na malalaki, no, sa Gensan. So medyo marami-rami ito mga Aji, pero yung iba hinati ko doon sa kasama ko, no. So ito yun sila, yan. Pero nandito yung malalaki talaga mga Aji, labas ko. Ito yun. Ito medyo brownish, no, parang pula or brown, parang ganun. Ito siya, lumot yung itsura niya, brown. Paborito natin to, no? Ito yun. Tignan nyo gaano kalaki. Hindi pa bumubuka mga Aji. Tignan nyo yung 5. So ganyan siya pag bumuka. Ganyan kalaki yung gagamba mga Aji, no, pag nakabuka na. Yan, wala nang size to. Ito mga Aji, kita nyo na lang sa kamay natin, no. Yan, tignan nyo sa kamay natin. Try natin siyang ilapat dito sa kadalawa, pero ito yung pinakamalaki. Huwag lang magpang-abot, no. Ito pula, yung isa medyo brown. Ito pula yung paa niya, no. Ito yung size niyan, ito yung pinakamalaki. Yan, no. Itong isa, yung pinakamalaki. So ito yung miss natin ng video. Yung pinakamalaki dyan, ito yung pinakamalaki, no. Sa video to mga Aji, maliit pa to tignan sa video, no, pero sa personal to napakalaki talaga. Sobrang laki ng ulo. Try natin tumayo. So yan, yan.
ito, pinakamalaki. Ito. Sumunod ito. It's either ito or yun. Pero mas makapal kasi paa na ito. Tigre kasi, no? Yan. So, yan silang pinakamalaki. Pero may labas tayo mga kasi nandito. Saka tong isa. Mas malaki kasi ulo na ito. Yan. Mas malaki ulo na ito, no? Malaki yung ulo nito kasi dyan, kaya alam mo mas malaki talaga to. Pero ito yung labas natin, ito yung pinakamalaki dito. Ito gagambang Japan na to, pero hindi pa ito yung super size, no? Mga 2 molt pa. Pero gusto ko lang makita nyo kung ano yung diferensya nila. Hindi pa to, isipin nyo mga no? Hindi pa ito yung last size nito. So, almost dublehin niya pa yung haba ng paa niya, no? Kaya maano nyo talaga ng malayo. Malayo pa din yung size na. So, pagkating ka dyan. Dali. Try ko kung kaya. Ganyan yung sa kamay natin, no? Gaano kalaki. Yan. Ito siya. Hindi ko lang ma-adjust kung may mas malaki pa dito sa ganito, ano? So, tingin ko ito na yung pinakamalaki. Ito yung pinakamalaki na nakita ko. Ganito, no? Talaga pinakamalaki na nakita ko ito. Ito mas fresh to mga adyo, no? Ito yung nauna nahanap yun. Mas maganda lang talaga. Yung lalaki talaga, sobra. Jensen lines to, no? Jensen lines. Pero yung sa Cebu mga adyo, no? Kung mas malaki yung sa Cebu dito. Pero sa tingin ko sila na lang siguro. So ito yung size niyan. Yan. Yan. Yung daliri natin sa kayong gagamba, halos pareho na lang, no? Yan. Sinulas natin ito. Ito mangingitlog to. Tingnan ko to. Mukhang maliit to mga adyo, no? Kasi sobrang lalaki nung naunang dalawa. Pero kung ikukumpara to sa ano, normal na gagamba natin. Malalaki pa rin to. Kapal nga ito mga adyo. Hindi siya ganun kahaba, no? Pero dahil tigre siya, kapal talaga ng paa. Titignan natin mga adyo kung mapaparisan nila to, no? Dadalhin natin to. Tignan natin. Pero alam ko to mga adyo, ito saka yung isa meron, pero yung malalaki baka wala na. Pero titignan natin. So wala pa kasing kondisyon to, no? Pag na-kondisyon to mga adyo, maglalakad ba ako na yung mga yan. Wala pa kasing kondisyon.